Sabi ni Dan, bakit meron tayong pagkain ng aso dito? Grabe talaga siya sa aking soup bones. Sobrang lambot na nito guys na humihiwalay na siya sa buto. Gamit ko is the Vega peanut butter. Hindi talaga siya suitable for kids. Ang linis na guys! Malapit na matapos si Danny Boy. Ang galing-galing. Malis na sila guys. Mag-vacuum lang tayo kasi maraming mga crumbs. Nagdala si Aunt ng bread kanina. Kumain lang kami ng bread before sila umalis. Kids are so good as usual. Magligpit-ligpit lang tayo. I will do general cleaning. I know, kakalinis ko lang pero mag-general cleaning ako bukas. For the weekend, I usually do it on Friday para sa weekend malinis yung bahay kasi nandito lang kami ni Dan sa bahay, di ba? So gusto naman namin kapag nagstay kami dito malinis. Pero let's do it. I think I'm gonna cook caldereta as well. That's hindi ko nilagay sa freezer eh. So kailangan ko siyang lutuin. Mamaya, ayan. Yung soup bones. Sabi ni Dan, bakit meron tayong pagkain ng aso dito? Grabe talaga siya sa aking soup bones. Ano kaya yan? Masarap kaya yung mabuto, di ba? Ito yung beef soup bones. Gagawin ko siyang caldereta. Yung caldereta na may peanut butter at saka may cheese. Yeah, yung may peanut butter at saka may gata, yun. Nakita ko yung video ni Panlasang Pinoy. Yung ginawa niya. Pero pakuluan ko muna to. Hugasan ko lang, pakuluan ko. Para habang naglilinis tayo, or like nagliligpit-ligpit tayo, ano yung ating, yeah. Hindi pala ako naka-edit kanina. Usually kasi sa umaga ako nag-i-edit. Hindi ako naka-edit kanina kasi nga nandito yung mga bata. Maaga sila nandito. Gusto ko din kasi makipaglaro sa mga bata. Ano mo yun? Tapos gusto ko sila mabantayan ng maayos ba? Kasi baka ano mangyari. Not on my watch. Pero yan. Okay lang yan. Mag-edit tayo mamaya. After natin magligpit-ligpit. Hugasan ko lang to tapos i-boil ko guys. Para lumambot ang ating beef. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Ayun guys, naka-ready na yung ating mga ingredients. Yung beef, pinakuluan ko na siya. Kanina-kanina ko pa yung pinakuluan. Pag alis ng mga bata, sinalang ko agad siya. So, ilang oras na to guys? Siguro mga 3 to 4 hours na tong pinapakuluan. Ayan. Nung sobrang kumulo na siya, pinahinaan ko na yung apoy. So, very low heat na siya. And kanina-kanina pa yan. So, sobrang lambot na ng ating beef. Hindi nga yan kailangan sobrang tagal pakuluan kasi konti lang naman yung laman. Pero gusto ko yung sobrang lambot talaga. We have the ingredients here ready. Chinap ko to kanina while naghihintay ako na mag-save yung video ko kasi nga diba late tayo naka-edit. So, meron tayong patatas, carrots, capsicum, kamatis, onion, at saka garlic. Kailangan din natin ng peanut butter at saka gata na isang maliit na can lang yung gagamitin ko. Sana magustuhan ni Dan, no? Tinawagan ko siya kanina just in case meron siyang madaanan na Asian shop ba. Pero sabi niya malayo na daw siya sa Asian shop.
Ang layo kasi ng mga Asian shop sa amin, guys. Lalo na yung Filipino shop, wala masyadong malapit. Meron sa city, sobrang busy naman sa city. Hindi naman masyadong pumupunta si Dan dun. Kung hindi sa city, dun na sa mga malalayong suburb. So, malayo yung Filipino shop. Anyway, hindi pa ako magluluto. So, chill-chill ako. Pinapanood ko yung Showtime! Nakamute siya kasi nag-vlog ako. Pero, okay na. My video's uploading! It made it! At least nakapag-edit ako, diba? Before dumating si Dan. Kasi akala ko, sabi ko, hala, baka hindi ko matapos kasi ang haba ng video na yun. Pero, natapos ko naman siya. Mamaya na natin to simulan. Actually, okay na siguro to. Okay na to. Ang bango-bango na niya, guys. Ang lambot-lambot na nito. Ganyan yung itsura ng beef, oh. Sobrang lambot na nito, guys, na humihiwalay na siya sa buto. Kunin kaya natin siya from the buto. Hala, kunin na lang natin yung buto, no? Ayun, para hindi mahirapan kumain. Kunin ko na lang yung buto. Wait, guys, alas 5 na. Magsisimula na tayo. Tinanggal ko lang yung beef. Nilagay ko dito, oh. Sobrang lambot na niya. Tinanggalan ko din siya ng buto para hindi na mahirapan kumain si Dan. Sarap nito, guys. Sobrang lambot na nito. Ilang oras na yan dyan. Lalagyan ko lang ng oil ito. Gagamitin ko yung same na ginamit natin kanina. So, oil muna. Tapos, susunod ko na agad yung onions. And then, garlic. Tapos kapag naging translucent na yung onion, okay na yung garlic, lalagyan na natin yung kamatis. Hindi nyo to kita, guys, pero ipapakita ko sa inyo mamaya. Sunod ko na yung kamatis. Konti lang yung kamatis ko kasi yung tira lang to eh, half lang to. Ayan. Nakalimutan ko pala sabihin, kailangan din natin ng tomato sauce at saka beef stock. Pwede din kayong hindi gumamit ng beef stock. Kung ginawa nyo yung ginawa ko kanina, na pinakuluan ko siya, yung tubig na pinakuluan nyo doon, okay lang, yun yung gamitin. Timplahan nyo lang ng asin kasi masarap na yun. Kasi katas na din yun ng pinakuluan yung beef. Pero kung hindi nyo siya pinakuluan, then use beef stock or tubig na merong beef cubes. Yun. Okay din yun. Para malasang-malasa ba. Ayan, okay na yan. Wait, sakunin ko lang yung... Ayan, guys, nilagay ko na yung beef. Lalagyan ko na siya ng beef stock. Konti lang. Yung mga nilalagay ko, tansya-tansya lang ha, kasi hindi siya exactly the same measurement nung kay Panlasang Pinoy. So, ganyan na muna kadami. Hintayin natin na kumulo yan. Nilagay ko na din pala yung... Uy, si Danny Boy. Wait sa guys. Hello, my love! Yan, guys. Anyway, nilagyan ko na siya ng tomato paste. Yung dapat ilagay sana is tomato sauce. Wala akong tomato sauce. So, tomato paste yung nilagay ko. Ayan. Nandyan na siya dyan, guys. Hintayin ko lang na kumulo siya ng bongga. Lalagay ko na, guys, ang gata. Kunti lang yung ilalagay ko. Half lang nito. Akala ko meron akong maliit. Wala pala. Ayan. Ooh, yummers! Guys, it's time to put the peanut butter. Yung gamit ko is the Vega peanut butter. Yan, smooth. Yan. Lagay na natin siya. Hello, my love! Dito na rin si Dan, kakarating lang. Ayun, may tutulong na sa atin. Hirap mag-vlog mag-isa, guys. Maliligo muna yun. Matigasin tong peanut butter na to, ah. Ayun. Ayan, yummers. Hello, malam. Inoff ko lang yung ilaw, guys, para mas makita nyo. Pero yan na yung itsura. Isusunod ko na. Kapag na incorporate na ng maayos yung peanut butter, isusunod ko na yung ating mga gulay. So, potatoes, tapos carrots, tapos ihuhuli natin yung capsicum. Pero yeah, yan na yung itsura niya. Guys, nilagay ko na pala yung patatas at saka yung carrots. Kapag lumambot na yan, ilalagay ko na yung last, which is ito, capsicum.
And si Dan nasa labas. Meron kaming hard rubbish collection ngayon. So, itong dining set namin sa labas, ilalabas namin. Kukunin yan nila. Oh, good, babe? Tapos, lilinisin daw din to ni Dan dito. Diba? Nagtrabaho na siya kanina, tapos may trabaho pa siya sa bahay. Linisin niya to, guys, itong mga dahon-dahon kasi madumi. Pero yeah. We'll get rid of this because we don't need this. No, hindi naman talaga namin siya ginagamit. So, lalagay namin siya sa labas. May pick up niyan mamayang gabi. Ayan na guys, ang ating kaldereta. Nilagay ko na ang cheese and okay na yan. Luto na yan ha. Magme-melt lang yan. Tapos pag luto na yung rice, ready na tayo kumain. Late na guys, nandun pa din siya sa labas. Yung mga chair, nalabas na. Are we gonna take the table out or not really? No? I don't think I've flagged it. I think I've got too much stuff as it is. Okay. So, worst case scenario, we can always carry. I'll get someone to give me a hand. Carry it down to the main road Okay. and chuck it in the street. Tell them to pick it up. Alright. Baka iwan daw namin yan sa main road yung ano. Dapat may pressure hose tayo, babe, no? Meron pala kaming pressure hose. Hindi ko naman alam na meron pala kaming ganyan. I didn't know we have that. Who's that? What's that? Who owns that? Hey, Ah, okay. come out, mate. Yeah, I know. Good job, babe. Hiniram pala namin kay Pete. While naglilinis si Dan dun, guys, maglinis naman ako dito. Lilinisan ko yung mga counter. Ito, ang bilis gumulo ng bahay, no? Kakalinis ko lang. Hindi, may bisita din kasi tayo kanina. Tingnan nyo naman yung table. Kaya kayo, kapag may baby kayo, wag yung ganito. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung kita nyo. Pero, grabe. Hindi talaga siya suitable for kids. So, lilinisin natin yan. Tapos bukas na tayo mag-vacuum dito. Ang linis na, guys! Malapit na matapos si Danny Boy. Ang galing-galing. Tingnan nyo naman yung difference ng noon at saka ngayon. Hindi ganyan kaitim ha, kasi sobrang itim naman yan kasi nandyan na lahat ng inano niya. Pero look at that. It looks really clean. Good job, Danny Boy. Nanonood ako ng Married at First Sight. Kasi hindi namin ito napanood kagabi. Hindi ako nag-vlog kahapon, pero nagpunta kami sa bahay ng kambal ni Dan. Nag-family dinner kami doon, so hindi namin ito napanood. Pinanood ko siya sa app lang. Guys, nilagyan ko siya ng Mario Badescu dyan. Mahirap yung may pimple dyan. Kasi minsan kapag Makati, napapaganan ako, hindi ko naaalala ba na hala may pimple pala. Pero, anyway, I'm trying to get rid of it. Mario Badescu drying lotion yung nandyan. I'm gonna put on a mask si Dan. In fairness sa kanya, no? After no lahat ng trabaho niya sa labas, tumakbo siya, guys. So, hintay-hintay lang ako sa kanya. I'm gonna put on Cucumber Natural Skincare Mask. Ayan. Yan yung ilagay ko sa mukha ko. Ano ba yung nilagay ko kahapon? I think I put on pomegranate kahapon. Yan. So, now let's do Cucumber. And we will wait for Danny Boy. Dito na si Danny Boy, guys. Nakaligo na din siya. Hello, my love. What did you tell me earlier about the chairs? They're gone. They're gone? All of them? 6 out of the 8. 6 out of the 8. Dalawa na lang natira sa chairs, guys. Kinuha lang nila. So, did the hard rubbish collect it or no? Yeah, someone just took it already. Yeah, hindi nabutan ng hard rubbish. Kinuha ng tao. Yung same ng ginawa namin it's the same as what we did with our vanity. Yeah. Yeah, someone picked it up. Kailangan lang namin ilabas yung table. Sabi ni Dan, ilalagay daw namin sa main road. I don't think we have to put the table on the main road now. I feel like someone will just pick it up there. We put it there on the weekend, I reckon someone will, yeah. On the main road or just there, No, outside? Yeah. Lagay lang natin sa labas, tapos may kukuha nun. Gagamitin yun nila. Maganda din para magamit din ng iba ba kasi we don't use it at all. Why? The table. Well, they probably need a table for the chairs now. Yeah, I know. You know what? Maybe it's the same people. They're just coming back and forth. Because they can't carry it all at once. Maybe. Yeah. 8 chairs, yeah? Kasi tumakbo si Dan when you went out. Was it complete? Yeah. So it was 8 when you went out. Yeah. And now it's 6. Yeah. Yeah, I'm pretty sure let's check.
Maybe someone already took it. Did you just leave it outside? Can I just peek on the window? Yeah, you can see it from the window. Okay. Tingnan natin, guys. Feeling ko binalikan lang nila yun. Maulan? Hindi naman siguro umulan. Tingnan natin. Wait. Nandun pa din siya, guys. Nandun pa din yung chairs. Dalawa na lang natira. Sana balikan nyo nila. Kunin nyo nila lahat. Para okay na. Wala naman kolekta yung hard rubbish. What time was the hard rubbish supposed to come, babe? Tomorrow. Ah, tomorrow! I thought it's tonight. Tomorrow pala yung hard rubbish. I thought it's tonight. At least, if they don't get that, then the hard rubbish will get it. Yeah. I watched the new episode of the Married at First Sight. It came out as soon as I finished watching the other one. Okay. Yeah. Do you want a mask? No? Anyway, guys, yun na yung vlog. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Good night, guys. Bye. Mwah.